You guys, welcome back to my channel. So guys, this is been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, tayo po ay day for today. So tayo ay gumala ng baklaran. At syempre, medyo matagal na po tayong hindi nakapagala ng baklaran. So ito na nga guys, bumaba na tayo ng jeep. At ito po ay ang Pasay EDSA na kung saan ay papunta tayo ng MRT pataas para overpass tayo guys. So pero syempre this is Metro Point yan. So mga nakakapunta dyan sa Metro Point, yan po ang Metro Point. So mag-elevator tayo kasi senior. Senior! Ayan, para mas mabilis tayo guys, di ba? Ayan, tipid ng energy. So ayun na nga, bumukas na. Syempre, papasok tayo sa loob, hindi sa labas. Jiva, mga kadong Bisaya. So, ayan, sakay na tayo. And, ito na nga, ang bilis natin, di ba? Magic yan. So, ayan, nasa MRT na tayo, guys. This is Taft Avenue. And, of course, this one is Pasay Rotonda, guys. So, it's a moderate to heavy traffic. So, ayun na nga, lakad na tayo. Papunta tayo ng Baclaran mismo. And, syempre, what's up kung anong gagawin natin mamaya guys. Okay? So ayan na guys. So Merry Christmas na nga. So 100 pesos lang guys. Napakamura kung kailangan nyo ng mga cellphone case. So meron po dyan sa MRT. Ayan. So nakita natin din yung LRT. Ayan guys. Sa mga hindi pa po nakakakita ng LRT. Ayan po. Ayan. So mahaba po siya na bus. Mahaba na bus. Hindi, sa mga hindi lang nakakakita. Ayun pa. Sugo. Ayan o, Sugo. Yung mga pa-favorite lalo February. Tapos yan na po ang Metro Point, Pasay Rotonda. Diba? Napaka-busy ng place na yan, guys. So, ayan. Dyan tayo bababa, guys. And, nag-stop muna yung LRT, no? So, ayan. Bababa na tayo dyan sa overpass para ipagpatuloy ang ating pamamasyal for today's video guys. So syempre, since sabi ko nga, today is my day off, so gagala tayo dyan. Actually guys, ang pakay ko talaga dyan is later, bibili tayo ng okay. Kasi nga, wala na akong damit na pang bahay. So ayan mga kadong Bisaya, napakadami ng mga pagpipilian yung mga kadong Bisaya. Simula sa pantaas, pababa, pangregalo, sapatos, tsinelas, bag, perfume, lahat nandyan na po guys, makikita nyo. So yun na nga, nasa Pasay Rotonda na tayo sa may ilalim ng LRT. Alright, so maglalakad na tayo mga kadong Bisaya. Ayan, lakad lang tayo ng lakad guys. So alam mo guys, siguro kung magdadala ka dito at least 1,000 pesos, 2,000 or minimum of 5,000 guys, napakadami mo nang mabibili at napakadami mo nang mabibigyan ng pangregalo guys. So guys, pakita ko lang dito. So dito naglakad ako dito guys. Alam nyo ba, nakita ko ayan may mga pambata na napakamura, 50 pesos, 70 pesos. At dito ako guys na amaze sa mga sapatos niya ng mga pangbata, medyas. At ito guys, ayan yung mga bag, maganda talaga siya. At saka dito sa may bandang unahan, nakita ko yung sapatosan guys. Alam niyo ba kung magkano? Ito na, bilis. Ayan only 150 pesos guys. Napakamura. Ayan, 2 for 180. Ayan, 150 sa mga pambata kahit pang malaki. Guys, napakamura na yan. Sobrang sulit at saka daming design na pagpipilian. Ang daming mga sizes na pwede mong pagpilian. Pang regalo guys. Ayan ang dami. Kasi alam mo kung sa mga bata lang naman sa school, sa trabaho, pwede mo na siya guys. 'Di ba? Ayan ang ganda pa ng mga design. So, yan naman daw, nung pagkatanong ko, that's 350 pesos guys. Napakasulit niyan guys. Sobrang mura na yan guys, 'di ba? At maganda, bago. Syempre kung nagtitipid ka sa mga panahon ngayon, ang importante, meron kang sapatos guys, napakaganda na niyan. So ayan, lakad tayo sa may bandang unahan. Ayan, so dito naman guys, sa section naman to, ito naman yung mga pang travel na bag malalaki, may mga sling. Ayan, napakamura lang din yan guys, may tawad pa niyan mga kadong Bisaya. So sabi ko nga sa inyo, maximum of 5,000, marami kang mabibili. Ayan, ang mga luggage pang travel, 'di ba? So same lang naman siguro yan, depende na lang sa pag-iingat mo rin. So ayan may mga pang pouch, pang regalo guys, napakamura, 150 pesos lang. So kung bibili ka sa mall, doble-doble ang matitipid mo talaga diyan, 'di ba? So ayan guys, yung mahilig sa mga t-shirt, mga damit, pang regalo guys, mga branded pa yan. May Bench, may Jag, may Oxygen, may Puma, ayan, Lee. Ano pa ba itong isa? Lee, Puma, Dickies, RRJ, Jag. So maraming mga pagpipili guys, napakaganda pa ng mga kulay.
So, ang ayun, 120 pesos lang yan guys. Good quality. So, mga branded, ayan, laruan o 3 for 100 guys. Napakamura at napakasulit. Kaya guys, anong hinihintay nyo pa? Anong hinihintay nyo na guys? Let's go na sa Baklaran. Ayan, may mga pantalon, pangregalo, maraming mapagpipilian mga kadung Bisaya. Kahit nga guys, pag magdala kayo ng 5,000 pesos dyan, marami na kayo. May pangregalo ka na, may panggamit ka pa araw-araw. At ito guys, dito ako na mga ang dami-daming mga sapatos na pagpipilian. Napakaganda. I think this is class A na napakaganda guys. 'Di ba? See? Oh, ikaw na lang talaga mananawa, no? Siguro kung ano ka lang, nagko-collection ka ng mga sapatos, magandang pang-collection 'yan, guys, kasi swak sa budget talaga. 'Di ba? Oh, 'di ba may mga pambata at maraming mga design. So dito naman yung mga short shirt na, t-shirt, ayan, mga basketball. Ayan, so naglalakad na si Dong Bisaya. Silip-silip lang tayo mga kadong Bisaya kasi syempre, alam nyo naman na na-miss ko yung Baklaran, so lakad-lakad. Tapos dyan naman sa left side na yan, yung mga damit naman ng mga malalaki, mga shorts, marami. Sobrang dami. At ito na nga guys, ayan, ito nakita ko pala isa pa to. Oh, you know guys, how much lang that one? That's only I think 150 pesos din siya. Napakaganda niya guys. Yan yung mga nakikita ko rin sa mga TikTok, mga online selling platform. So, napakamura niya. At least dyan guys, hindi na kayo magbabayad ng shipping fee. 'Di ba? So, dito na tayo sa ilalim ng LRT pa rin. So, malapit na po yan sa Baclaran Church. Actually guys, yung ating part 2 ng video, yun po yung sa Baclaran Church, mga kadong Bisaya. So, yun na nga guys. Enjoy lang natin ang buhay. Ito pala, may mga kwintas-kwintas, gold-gold, di ba? So, sa may bandang unahan, I think may nakita ako diyang mga perfume. Alam nyo guys, ang magkano perfume? 50 pesos lang. Later, ayun, yung mga electric fan guys, meron na palang stand na ganyan, no? Ngayon ko lang nalaman. At saka maganda yan guys, kasi nga matipid yan sa kuryente yung mga electric fan na yan. 'Di ba? Kung bibili ka naman ng standard na electric fan, 800 I think yung pinakamura or 750. So yan I think nasa 350 lang yun or 300. Tas guys, ito yung sinasabi kong pabango na 50 pesos lang. Oh my goodness guys. Pangregalo nyo lang guys, pang araw-araw lang na panggamit, at least walang maamoy sa'yo. Yeah, 'di ba? Pwede na yun ito na yung pinakalas natin guys. Phone, maliliit na, ano ba tawag dyan? Hindi yan phone can basta orange na maliliit. Guys, ano lang, mura din yung kilo niya guys, 140. So, bumili ako ng half kilo, napakadami na niya guys. At saka kagandahan niya, seedless po siya. Matamis, masarap, fresh. Tingnan nyo naman, may dahon pa. Sa pagod ko sa kalalakad, nakita ko siya bumili. At habang naglalakad tayo, kumakain-kain. At ito pa guys, oh my goodness, tsinelas, alam nyo ba, yan, ang ganda niyan guys. 100 pesos lang. At dito sa kabila naman, 150 guys. Grabe, sobrang mura. Sobrang mura. Budget na lang talaga ang kulang mo pag pumunta, ang kailangan mo pag pumunta ka dyan. So, yun lang guys. Inabago din, sana napasayo ko kayo. Thank you so much. Comment down below.